Good morning everybody, what's up? So, good morning mga dragon, mga toko, mga mananap, mga hipan, mga tangking, mga impacto. Anong klaseng mga mananap dyan? Good morning sa inyo. So, welcome back to my channel guys. So, China oil. Don't forget to subscribe Mineil vlog guys. So, ang topic natin today is about Valentine's Day. China oil. I just want to say happy Valentines to everyone, especially to my mom, especially to my lala, and also with my friends, my brothers, sisters, in all over the world. So, China oil. ano nga ba ang Valentine's Day guys? So, ito guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ang Valentine's Day. So, guys. Ito ang Valentine's Day na every February. China oil. So, ito is the Heart's Day sa ating mga mahal sa buhay. So, dapat po ang kailangan China oil. Mahal, respeto sa kapwa, respeto sa ating pamilya. So, gusto ko lang din sa inyo China oil. may bahagi guys ang surprise ko ngayon sa aking mama at China oil. so ito guys, papakita ko sa inyo. So ang first gift ko is ito. Yahoo! Ang first gift ko sa aking mahal sa kinabuhi. So ako guys, taga Cebu ko. China oil. Yahoo! Gusto na ko nga mag-vlog ko. China oil. Sa dyan siya importante sa adlaw sa pizza 14. China oil. So regarding ano guys, akong i-show ninyo kung sa dyan ka lindot akong mga China oil. ihatag sa akong mahal sa kinabuhi. So mga ni guys, happy Valentine's Day. So di lang ni Mao guys, napapajud guys ito. Ini guys. So pila na to flowers. China oil. Kuan siya, touch niya. Wow! China oil. Okay ka na guys, napapajud mas no. Before. So here. So yan. So guys, China oil. pakita ko sa inyo kung ano ang klaseng design na gagawin ko sa kwarto. China oil. So, hindi lang ito. May mga color paper pa ako na akong ikat. Then after that, so I'll put to China oil. So here. So yan. So bumili ako dito guys. China oil. Ang gagawin natin maggagawa ako ng top letter. So China oil. ko o sa ilalagay ko sa sa bongbong diha sa akong kwarto. China oil. Palit na ko guys. Bali na po ni kabok just in case of makuwangan. So smile lang natin sobra. Diba guys? So hope nga inyo i-subscribe ko sa. Salamat kayo sa mga ni-subscribe na ko. Nakapot na ko 1K. So ang ako na is watch hours na. So China oil. sundan na to guys. So mga na ni sa duha. Tulo. Oh no! Apat. China oil. Inom. Yahoo! Oh no! Siyam. Napo. Oh no! So, napo abok ang China oil. Manila Keeper guys.
Lucky par. Oh no! So, China oil. Suction mode, paper, sim-sim. So, China oil. so karon guys, sugod na ta, ito na nikat. So, di na ta magdugay. Okay, so, we'll start now to create. So, ito guys, ipapakita ko sa inyo. Gagawa ko ng Happy Valentine's Day. China oil. China oil. China oil. China oil. China oil. Ato na lipingan guys. China oil. Tapos na akong nag-cut sa aking mga gamit. So, ito guys, ready na tayo para ipakita natin kung ano ang style na na-invento ko sa araw ng February 14. So, ito guys, papakita ko sa inyo ang aking regalo sa mahal sa akong kinabuhi. So, ito. So, yan guys. So, nakababad. So, yan. Yan. Tapos na lahat. So, ididikit ko na para makita natin ang view guys. So, see you later sa aking update. China oil.
China oil. China oil. China oil. China oil. China oil. Tapos na tayo guys. So, sana po ay nagustuhan nyo ang vlog ko na ito. So, please subscribe to my channel, like and China share. oil. And don't forget to click my notification bell. So, asahan po namin ang inyong suporta guys sa China oil. vlog na ito. So, Mineil vlog. Thank you guys.